O, doon pa din yung yan. Hi mga kagwaps, mga kalingap, mapagpalang mahapon, kulimlim na hapon sa ating lahat. For today's vlog, shout out po muna sa ating mga masugid na mga viewers na always nandyan, nag-wait sa ating mga uploads. Siyempre guys, shout out sa Rich Team Evergreen, kay Kuya Bal, sa lahat ng Kalinga partners, Kalinga viewers, especially guys sa mga kababayan po natin dyan na mga OFW at sa mga hindi po nag-escape ng ads, maraming salamat po. Thank you so much din po sa pagsuporta, pagpapanood ninyo sa aking mga vlogs. Malaking tulong po yan sa aking munting channel, especially guys doon sa ating mga lililingap. Uy, sana tayo dito? Doon. Wait lang. Giba na pala yung kalsada. Ay! Agay. Ito tayo. Doon tayo ikot sa kabila. Ha? Gulat ako pag tingin ko bungkal na. So, kanina guys, sobrang init. Ngayon ay nagkulimlim. So, check namin ang area na aming pupuntahan sa, ano pangalan yun? Mangpurog. Dahil nandito ang aking nag-iisang Junakis na si Aljade. So, syempre, ipapasyal ko. At, ano siya ngayon? Vacation. My favorite. Kasama si Bina. Yes. Shout out mo si Bina, anak. Shout out. Ay, shout out po kay Kuya Bal Santos Matubang sa Kalingap team, mga kagwaps. Rich Team Evergreen. Yan, shout out Ma'am Sisaline, Ma'am Ason, syempre kay Ma'am Helen, kay Mami Emer Felix Cuevas, kay Fadilla, kay Ma'am Romelda, Emily Enriquez, shout out kay Ma'am Bibing, Asuncion, kay Ma'am Jean Official TV, kay Ma'am Shin Canto, kay Ma'am May Campusano, sarado ang bilihan ng short. Gabi ba nga yun? Sarado eh. Kuha ka na lang sa bahay. Pupunta pa tayo sa bahay? Ha? Pupunta pa tayo sa bahay? Siyempre. Baka meron tayong madaanan. Meron ako sa shoutout, syempre. Sino? Syempre, shoutout ko ulit yung dati kong teacher nung grade 3, tsaka si Jared, yung mga classmate ko. Yun. Yung furniture mo sa bus dati, yung flip-tip namin. Nanonood yun, yung tita nun. Ay, tsaka siya. Nakasubscribe din sa'yo. Tagal na. Very good. Very good talaga. At wala pang magandang tayo mga kagwaps. Kanina sobrang init. Kung kayo mabili ng salt egg, maggawin na natin yung salad. Huwag na. Wait na lang tayo. Kaya dapat umaga na lang tayo umalis eh. Pansin rin kasi pang ulan natin.
Ito pala sinakain na namin. Guys, Ayun yung pag-video, wag papaling-paling. Kain po. kain po. Kasi may hilo yung ano. Punta ko lalagay. Kaya nga kung pataas. Yan, parang TV. Kasi mababasa yung baon namin sa ano. Dito pa lang habang nagda-drive, habang ano si Bina, kinakain na ni Bina yung kanya. Algin, kinakain mo din sa'yo. Oo. Para pagdating dun sa Mampurog, lusog na lang. Oo, lusog na lang. Lusog na lang. Maulan ay, ninanadya yung ulan no. Bumalik na kami Sinusubok kanina. talaga tayo, ano? Hindi, bumalik na tayo kanina. Oo. Huminto ang ulan. Tapos, tracking ako. Balik ulit tayo doon. Umulan ulit. Inano talaga yung pasensya ko, guys. Utang sa mami mo. Sinubukan talaga pasensya ko. Eh, Gaano kahaba. Pero sa itong ulan na ito. Sabi, ginoo ko. Layo na pa Shoutout tayo. sa lahat ah. Sakit ng kamay ko. Sakit ng kamay ko. Yung ang sarap ng ano, oh. Turon. Kain po. Sakit ng kamay ko, ma. Sakit ng kamay ko. Bigyan na. Kaya ka na. Eat! Bahala ka dyan, ikaw mag-video. Alam mo, may pinakainitan ko sa'yo. Nagbibideo ako. Oh. Dumangin ka. Diba? Tapos na. Nawala na yung ulan. Ligo na sila. That's mine. Saan ba yun gawi, Bina? Doon po sa unahan. Sa Agoy, Lubak. Ay, shit. Lubak. Ginagawa pala yung kalsada dito. Ay, wala na. Ang taas ang ginagawa na yung kalsada dito. Oh. Yung umano, naputol. Siya may. Yung kaya meron may meeting sila. Ewan ko lang. Ginagawa yung kalsada. Oh. Okay. Hala, tumba ang puno. Hala, Anong puno? ayan oh, bagong tumba lang. Bakit pinutol? Hindi, natumba. Siguro natamaan ng kidlat. Oo nga. Grabe man. Baka man atrit siya na inano ng itak. Hindi. Hindi, kasi iba ang pagkaputol niya, pahaba eh. Ayun. Kuya, natamaan ng kidlat yung puno? May puno doon na nun, natamaan ng kidlat? Tinaranggal po yata, nasasabi na po rin. Tinanggal. Akala ko Kuya, yung ano po, yung paliguan ko yung sa Mampurog dito lang sa unang bantay. Sa dulo pa. Dulo pa. Ay, magkano po yung langka? Ito po? Ahilom na. Ay, wait lang. Directly to the nose. Hindi naman ata inog yung langka na yun at hindi naman masyadong hindi matamis. Parang pahinog yan. Oo, no? Parang alanganin tapos Parang hilaw na parang biniak na niya, no? Sayang. Matanda na Dapat yung pero inog. meron din natin na kahit gano'n ang matamis. Yun. Oo.
Diyan yun papasok. Sa unahan daw kasi Dagutlutan dapat ay welcome Dagutlutan daw sa dulo. Malayo din pala ang Mampurog. Ano? Tama lang naman. Lakarin lang namin to eh. Karin, ang layo lakarin. Pagdating mo dun sa ano, lawid na imong dila. Lumabay kami. Walang ulan. Ang ganda ng view. Alam mo di umulanan. Oo. Nature. Intro. Konti na lang Pasok. siguro. Dali na. Malapit na tayo. Oo. Mampuro. Matulog. Dito hindi pala maulan. Ano? Mas kanina to sa dinaanan natin maulan. Para patayang ano. Again. Masarap na hangin. Kaya tayo lumampas Bina. Parang alayo na natin. Pa, dulong-dulo pa nga eh. Dulong-dulo. Ay, naalala ko to. Nung kasama natin si ano. Bina, Oo. di kaya tayo lumampas? Kung nga tinatansya-tansya ko nga din eh. Baka lumampas na Parang tayo. hindi, parang hindi pa. Ha? Anong natasin natin? Oo, matarang ka. Ay, no. Sa may segment, Ang jigo magulo. dyan sa unahan din. Hey, kid. Okay, tanong ko. Yan, pwede tayo tanongin. Sam, tanong ko. Aljid, baba dyan. Ala. Pinipipitan ka na, Aljid. Kuya, yung Mampurog po dito? Mampurog? Oo, Mampurog. Pero dahil din mo na tagalog. Oh, sabi. Oo, sa unahan. Tama naman. Okay, dito yung gusto. Padaan! Bawal iwanan ang helmet. Kasi may magnanakaw. Dapat dinugtungan, kulang eh. Mm. Nasaan na yung Sa- hanging bridge? Cha na na. Okay na to. Okay, Ay, so sir. alright. Ayos si Aljid, oh. This is okay. Ay, dito tayo. Sa may Kayo- hanging bridge tayo, tatalon ako. Ta-ta-tara. Andito na tayo sa Mampurog. Ay, mabayad ko muna at sa entrance. Sige na. Daming mababata ah. Ay. Mang-resap lang ako. Mabis nga pala tayo sa CR. Ay, pero Aljid, yan na ang damit mo, ano? Uy, baliktad yung damit mo, be. Baliktad yung damit mo. Kung gusto nyo po mag-swimming, dito na Eh, lang parang tayo nakadilaw. Nakadilaw ako. Marching color with my mom. Andito na kami sa Mampurog. Ay! Ang linaw ng tubig. So, nandun kami nakapark. Sa Lucky Green, nandyan. Ayun yung bridge.
traffic. What? Ang linaw. Ano, Angie? Doon tayo, G. Tapos doon tayo sa bato na yun. Tawid tayo. Uy, nasaan ang short? Wala pala ng short. At mag-short pala ako. Para makaligo ako. Wait lang. Nagbihis pala ako. O, mag-video ka dyan. O, video ka. Ayaw nga pala. Bao natin. Bibili na lang tayo dyan ng chichirya. Ay, may chichirya doon. Ay, ayaw mo na niyan, chichirya. Ma'am! Oh. Kaya ko na eh. Dito na ako. Kape. Bawal lang kape. Bawal ang kape kay Dina. Bawal ang Pepsi. Ang dami bawal na Dina. Takot eh, takot iwan. Takot iwan si Dina. Takot iwan dito. Dina. Ha? Siyempre, magkakabula Ay, tayo. si Dina. Yung kotse mo. Si Rina to kasi kung bakit pares kami, mahilig mag-swimming. Oo, mahilig ka. Ako naman, si Siri. Lalo na ito yung unang labas ko na. Nasa Mama! Oo, Ano dami nating Mama! baon. Anong tawag sa lalaki sa rin? Si Rino. Ako naman si Sorino! Hindi mo pa papapaliguan yung ano doon, yung kanya mo. Picnic din. Bigla natin sa gabi, tapos kalimutan. Huwag ka nasa loob tayo. Pwede nang itarwas na no? Car wash din mo. Daming naman yan. Diyan ka lang ha, diyan ka lang. Pati sa likod, ano, malaki. Malaki no. Aray ko. Bago ka din pa. Aray ko, di ako nakita. Ako! Okay na, okay. Malakas. Malakas ang atap. Malakas ang aircon. Malakas ang lahat. Tama yun sila ano. Ikaw lang yung mag-isa. Hindi na natuloy yung dalawa. Batangas. Batangas. Alaga yan ng ano. Alaga yan ng may-ari kasi nasa I abroad. will go there! Wala mga Ganda ng... Ito ha? Hindi yan ginamit ng may-ari. 6 months, nakatingga lang. Oo. parang bago lang pa. Bago, pati gulong. Bago lang. Oo. Uy, Ate Rick, baka mabas tayo. Kalingap ka. So, pinakita ko lang sa'yo. Oo, yan. Isusuot ko. Anong itatago dyan? Akala ko isusuot mo talaga. Yan! Pinakita ko lang sa'yo. Oo nga, wala ka na di may tatago mo. Ha? Mataba kasi Ate Rick. Saan malakas yan? Yung katawan. Kahit ano, ay pwede mo Panis, wala naman tao dito. Tayo-tayo lang, panis. Tayo lang dito sa area na ito, panis. Tinaanan lang ko dito. Pinaanan ka? Oo, dito ka dito. Masarap? Oo. Sige, paanan tayo. Ako. Ako sa panalo. Go! Good. Galing mo. Sarap talaga ng buhay. Okay.
swimming. Shout out sa lahat ng viewers. Sa mga bagwang subscribers, thank you so much. Sa mga datihan, syempre, at saka sa aking Works Team Evergreen, thank you sa love, support, sa aking munting channel, especially guys, mga silent sponsors natin dyan. Shout out sa lahat. At saka po doon po sa mga always nag-aabang sa upload namin ni Bina. Hindi lang kay Bina, sa lahat ng mga bina-vlogs ko. Mga OFW po natin dyan. Tsaka po, doon po sa mga hindi nag-skip ng ads, maraming salamat. Doon po sa nag-aabang din sa vlogs natin kay Kuya Noni, kay Carlota, at saka sa iba po pang mga beneficiaries. Yan, thank you so much. Tsaka ano din, shout out din po sa mga taga Bisaya. Yung, ang ganda ng view. Mama! Ay. Sayang dapat yung tao. Malalim din ang view. Wala. Dito na tayo, mas gusto ko na dito. Kasi para tayo nasa swimming pool na ano. At syempre guys, shout out kay Kuya Bal, sa lahat ng Kalinga partners, to all Kalinga viewers, na always nandyan, sumusuporta sa mga upload ng mga charity vlogs ng mga Kalinga partners, lalo na kay Kuya Bal. Ayan. Thank you so much po. So, dito lang po muna. Okay, go! Tapos Bina, huwag ka matakot, hindi ito maano. Tuloy-tuloy lang lakad, tingnan mo sila sa likod. Ito, hindi naman to kahoy eh. Ang kapal niyan, oh, ano to? Bakal na ano? Mga bakal. Matibay ito. Hindi pati ito kinakalawang kasi alaga sa ano, pintura. O, balik na tayo. Takot si Bina, oh. No. Model! Agoy, nag-model na si Bina. Nag-model na si Bina sa hanging bridge. O, di ba model? Isa pa, pak. O, ganon. Pak, ganon. O, dito. Ikaw, model. Abo, galing nga. Pak, ganon. Isa pa. Oy, model. 1, 2, 3, pak, ganon. Hindi na model. Ayun, model na pang lalaki, yung astig. Yung hang. O, dali, isa pa, balik dun. Balik dun, model eh. Halika na. Ganito pala ang feeling na nasa itas, ano? Ha? Ganito pala ang feeling na parang ka nasa aeroplano. Oo. Parang nakakabugas na parang. Kaya nga, o siya, tara. Aterix, ikaw, bayaran ka Aterix ng 100 million o kaya billion, trillion. Natanong ka dyan? Ayoko nga. Mahal ko ang buhay ko. Pagka talon mo dyan, di mo na rin mapapakilabangin yung pera. Patay, siyempre. Kaluluwa ka na lang. I-enjoy mo yung ano mo. Ibibigay ko kay mama yung pera. I-enjoy mo yung price mo with the with the kaluluwa. Enjoy mo yung price. Nakapicture ka rin? Ha? Lord, Lord. Video. Ay, naway bata. Hi. Ano? May nabili ka? Dapat na ito, te. Tapos yung panggata, dyan pa daw umalakad. Saan? Dyan daw. O sige, bili ka na ng para sa ulam nyo. Sige na, pupuntahan kita. Susunod ako. Una na ko? Oo, ano na. So, ayan si Bina. Bibili siya ng sahog dun sa ulam. At galing kami sa swimming ngayon at tawag nito. Ihahatid ko na si Bina.
Inutusan kong bumili ng ano, pangsahog dun sa ulam. Saan kaya yun? Doon sa tatawid! Tatawid pa. Dito, dyan na lang sa kabila. Tawid ka pa. Wala sigurong ano sa kanila. Wala mag-asikaso sa'yo? Ah, siya lang? Tagal naman. Wala pa dito sa kabila? Ha? Ano? Sakin ako. Oo, bakit? Bakit? Di ka bibili? Di ka bibili ng pansahog sa ulam nyo? Uy, ayun na si nanay. Pakayo daw po. Uy, dandan, may sasakyan. May sasakyan. Siya. Hindi ako makaanot. Nagdadrive ako eh. Ano yung sasakyan? Ayun sa, diretso kayo. Inutusan ko si Bina na bumili ng kanilang ano, mauulam. So, ayun na, utusan na siya. Alam niya na kung ano mga isasahog dun sa lulutuin nila ngayon. Ba, ang galing. No. Tuwing nagpapaalam ako kay Bina na Bina, aalis na ako. Agad nagtatanong siya, saan ka pupunta? Kailan ang balik mo? Ganun kaagad si Bina pag once na nagpapaalam ako sa kanya na hindi mo na niya ako makikita ng matagal. Agad-agad nagtatanong yan si Bina sa akin. Hanggat hindi ko siya sinasagot, hindi yan titigil sa kakatanong. So ayun siya mga kagwaps, mga kalingap. Minsan naninibago din ako kay Bina kasi masyado siyang active. Palatanong, lahat. Mausisa. Yan. Yan si Bina ngayon, mausisa. So, pauwi na kami. Galing kami sa swimming. Ihatid ko na siya with matching paulam na sa kanya para pagdating niya dun sa kanila, mag-ano na lang siya ng ulam. Mag-prepare na lang siya ng ulam. Shoutout po sa lahat ng viewers. Sa mga baguang subscribers, sa mga datihan, thank you so much. Sa mga hindi pa po naka-subscribe sa aking munting channel, Ritz Vlog ang inyong lingkod. Siyempre guys, shoutout po kay Kuya Bal, sa lahat ng Kalinga partners, Kalinga viewers, Ritz Team Evergreen, thank you so much. Nakabili ka na? Opo. Siya, tara, let's go. Ihatid na kita, sige dyan na lang. Sukli. No, ibigay mo na kay Ate Bina mo. So, ayun. Going home na kami. Pupunta na kami sa Bina. So, okay ka na, Bina? Let's go na. So, shout out. Oh, Bina, shout out, Bina. Magdada na tayo. Shout out po. Pauwi na tayo. Ihatid na kita. Kuya Bal Santos matubang sa Kalingap team at mga kagwaps po. Mga Bina Fanatics, Ritz Team. Yan. Opo. Yan, pa-support po. Mga viewers din po, sponsor. Oo, mga Bina Fanatics natin dyan. Supportahan nyo naman po ang vlog namin ni Bina. Kahit na nagsawa na kayong panonoorin si Bina. Panoorin nyo po. Kasi po, may maintenance po tayo kay Bina. Yung kanyang, maano man lang natin yung kanyang monthly oral medication. Ayun, masaya na ako doon. Kasi unang-una, hindi natin mapapabayaan yung ni Bina. Yung needs niya. Yan, sa kanyang monthly. So, yun. Please support pa din kay Bina. Bina, no? Yan, thank you so much. At sa lahat ng mga nagtatanong, so ayan, andyan si Bina. At kasama ko na ulit. Kasi medyo na-busy lang ako. At alam ni Bina yun, ilang weeks tayo, Bina, hindi nagkita.
tayo? Oo, ilang weeks. Ang last na punta mo tayo sa bahay, ano? Ay, last na alis pala natin. 13. O, Yun. ano na 14, tayo ngayon? Hindi na tayo nun umalis. Hanggang Katapusan? hanggang June, hanggang June 4. Kasi 5 pumunta ka na, ano tayo? Tapos Na, ang 6. tagal pala na ano. Tapo. Almost ano na, half month. ano lang siguro, 2 weeks, ano. Oh, half month na, 2 weeks. Pero, bago ako Ay, nagpaalam, bago ako Oo, umalis, nagsabi ka naman oo. na, na, magiging busy ka Oh, nga. pero pinuno talaga kita ng gamot, di ba? Opo, opo. So, ayun. Basta, yun ang sabi ko kay Bina. Nakahinga na din ako ng malo kasi kahit pa paano, nalaman ko yung estado mo sa buhay kung na paano ka or okay ka lang. Kasi syempre, nakakaano, hala, kamusta na kayo sa test? Ano ka, yun okay siya o ano? Ganun. Kasi hindi ako nagpapakita sa iyo. Oo. Tapos nakahinga na ako malamag nung nakita kita. Nasave ka naman ba? Okay. So, ayun. Ganun kami ni Bina. Hindi na namin tinitreat ang isa't isa na Iba. vlogger ako, beneficiary siya, so hindi. Iba ang treat namin ni Bina ngayon. Kumbaga, mas matindi pa sa friendship, mas matindi pa sa kamag-anak. Basta pag nandito ako, nandyan lang din si Bina sa sides ko. Ups and downs man ang buhay ko, lahat na mga kaganapan ng buhay ko, andyan si Bina sa akin. Sumusuporta. Ginagabayan ko siya, sinusuportahan din niya ako sa lahat ng bagay. So ayan, shoutout sa lahat. So dito muna ang aming vlogs. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking munting channel, Rich Vlog, ang inyong lingkod. Shoutout sa mga subscribers ko dyan. Mabuhay po tayong lahat at sana masaya tayong lahat at sana wala nang problema. So yun, happy-happy lang no, Bina, no? Apo. May pera man, may wala. May views man, wala. O, ano na lang, bonus na lang yung may mga malalaking views, malalaking revenue. So, bonus na lang yun. So, andyan naman si Lord. Bahala na si Lord sa atin, Bina, no? Apo. Bye-bye, guys! Bye! Words Team Evergreen, Kuya Bal, Kalinga Partners, lahat ng viewers. Thank you so much. God bless everyone. See you in my next vlog. Bye-bye! Ha? Matamba ka. Aling matamba ka dyan? Ah, yan ang gusto mo? Gusto mo din ito? Hindi, marami kaming ulam sa bahay. Ikaw na lang. Sige na. Magkano po ang kilo dito? Ha? 240 ang kilo. Ilang piraso ang 1 kilo? Ilang piraso? Piliin mo yung sariwa. Padublihin mo yung plastic ha, para hindi mangamoy yung sakyan. Isang kilo na po yan. Ate Ritz, malalaki 240 isang kilo. At anim na piraso. Ay, malalaki nga kasi 6 lang. Masarap yan, ipritos. Ay, oh, masarap yan, no? Ah. Pakidobli lang ng plastic. Padobli mo, Bina. Gawin mong 3 para hindi yung mabaho yung sasakyan. Oh, bibi ko, halika na. Oh. Ha? Kunin mo yung sukli. May hipon? Wala silang hipon, baby. Yung pusit na nibo natin kagabi, hindi ka kumain ata. Di mo paborito ang pusit? Hindi. Hindi. Nasuka ko din.